Welcome to Nalinlip Vlog YouTube channel. Ang video ito ay ginawa para sa Edukasyong pangkultura. At ang bidyong mga ito ay mga ilan-ilan na kagamitan ng mga sinaunang kalanguya. Ang bidyong iyong napapanood ngayon ay tinatawag na ido or kabuhada or spoon in English. At mga iba ay haklong, it's used to scoop soup. Ang mga spoon na ito or kutsara ay may iba't ibang disenyo na gawa ng mga gumagawa ng mga spoon na ito. Ang mga iba ay dinidesenyoan ng tao, mga iba't ibang mukha. Ayan. Tulad na pong iyong nakikita sa video, may iba't ibang disenyo, may mga simpleng disenyo, may tao, may mukha lang at may katawan ng tao. At ang susunod na video, ang next na video ay mga bags made of animals skin. Karamihan na ginagawa ng bag ay mga balat ng mga kambing. Next bags is made out of rattans. This kinds of bag is called hakupit. And hakupit has only one opening. As you see here, like that. And there is no divisor inside. The original bag out of rattan and can use it for how many years. Our next video is all about kayabang. And kayabang was made out of rattans, bamboo, vine stem, and wood. This kayabang is almost a girl's things for them to use to put all the things that they can get from the garden or from the farm or kaingin. And one thing more is you can see the stick inside the kayabang, which is called pakgong. And pakgong is one of the musical instruments that the girls play when they want to have a rest or they are walking. And if they want music, they can play it for themselves. It is a one way how they express their expression. The next video is about duyan, indayon, for babies, made out of rattans, bamboo, vine stem, and wood. All mothers is using this one to help them to keep their babies for them to work. Video naman ay ang tinatawag na kabi, and kabi was made out of rattans, bamboo. At ang kabi na ito ay ginagamit para mapag-itlogan ng mga manok, at yung maliliit naman ay ginagamit or tinatawag na halaw kung saan ikinukulong yung mga maliliit na manok para muling mangitlog ang inahin. And this old stuff is still existing, lalong-lalo na yung mga may mga poultry, gumagawa sila ng ganyan para sa mga manok nila. Video is called kiyag or bigao, made out of bamboo,
rattans and vine stem. And they use these things especially when they are milling a rice. They use it to separate the husks from the rice. And all the designs that you have watched in this video was adaptable. Especially yung mga disenyo ng mga bags, they make it modern. And I watch an exhibition of about those bags that made out of those enamel. And on also this bigao, nagdahil sa technology, hindi lang taga-bundok ang gumagamit ng mga ganito. Lahat ng mga lugar na may mga gumagamit ng mga ganito kasi it is usable. Next video is called Bali, the special kind of basket made out of rattans. And they use also to hold salt or anything they want to put in inside or do anything they want to store. And I remember when I was a kid, my mother used it to store a salt. And the other small container, that one is called gobo, used to hold fish. This gobo, when I attended an occasion, I saw this gobo as a flower base. So they make it as a flower base, which is, it's good naman, maganda. So you can use it, whatever you want to use. And the next video is about the bowls. It is called a tuwai and a coconut shell. The most or special materials in this video is the mortar pestle. You know why? Because in every occasion, it can never be forget because they will always ask, where is your mortar pestle for the chili? Which is a commonly as an appetizer. These are very useful, and when I attended an occasion, there is always like this, the one they use to crush chili and the bowl. The next is we call baliken or palaka. They use to hold the use anything, and especially it is a special kitchenware to hold a food, especially the sweet potato, because you know the sweet potato is the special food. And as you see at the video, this is yung mga kabagbago-bago na kagamitan na mga basin, may crates, ayan. Yung malaki na yan ay ginagamit to hold the sweet potato peel. And the sweet potato peel, they cook it as a pig's food. And the next also ay yung tinatawag na heklep. This heklep is used to catch fish. It was made out of rattans, bimbo. Especially yung maliit na falls, din yan doon nilalagay ang mga ganyan. And the clothing and the cloth can be used in a different occasion with a different style. Ito naman ay yung tinatawag na gubo, yung maliit na tinatali lang sa balikat to use to hold fish. Ayan. May mga iba't ibang disenyo din or pagkagawa na mga gubo na mga yan. May mga iba't ibang art ang mga tao kung paano nila gawin
At saka next na nakikita ay yung mga basket. As usually ngayon, yung nakikita nyong basket sa mga market, hold anything. At yung mga ginagamit ng mga gardenero ngayon, yung malalaking basket ay ginagamit nila doon sa paglagyan ng mga repolyo na kanilang pinubuhat para ipunta doon sa isang area kung saan nila iriripak yung mga paninda nilang gulay. Pati yung kayabang na yan ay halos hindi lang halos ay mga useful lang mga yan hanggang ngayon. Ginagamit pa rin ng mga hindi lang mga babae ngayon ang gumagamit, may mga lalaki din na gumagamit na ganyan kasi sabi nila mas okay pa na gamitin kaysa yung mga sacks, like sacks of rice. Basket with cover, yan yung mga dinidisplay na sa ngayong sa panahong ngayon. Ayaw na nila yung mga maiitim kasi kaya sinasabi kapag maitim, madumi daw. Pero yung kaya siya maitim eh dahil dun sa uso. Kasi hindi uso ngayon, hindi uso noon ang mga chilane, mga LPG, ang ginagamit na pang pagluto ng pagkain ay mga kahoy. Ayan, yung mga iba't ibang kagamitan, mga ilan lang kagamitan na ating nabidyuhan at ang mga rice milling sa natin at mga yung carabao horn, yung sinasabit sa wall para sabitan, yung hang holder. Mga walking stick po din po natin. Meron po tayong walking stick na may iba't ibang disenyo. May disenyong ahas, may mga disenyong may tao dun sa dulo. Depende kung anong gusto ng mga gumagamit ng mga ganyan. At saka pagkakaalam ko po, yung mga ganyang stick, yung mga disenyo ay may mga ibig sabihin. Kaya naaalala ko nung bata pa kami o bata pa ako, lagi akong sinasabihan ng nanay na huwag basta-basta hawakan yung mga kagamitan ng mga matatanda kasi meron silang anting-anting na tinatawag. At ang lahat ng bidyong ito ay koleksyon ng isang pastor, Pastor Franklin Kayaban sa MacDo United Methodist Church. Maraming salamat po, Pastor, sa iyong pagkokolekta ng mga kagamitang ito at na yung mga disenyo or mga bagay na dapat i-adapt or pwede nating gawing makabago ay magawang makabago at pwedeng iwan yung mga hindi.